Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Good afternoon everyone and welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan aldaw ning Lunes petsa 6 kang bulan ning Oktubre 2025. Primer Lunes de mes, first Monday of the month of October. Kasubag unganing aga mga tugang, ako po ay nagtao ko ng inspirational talk duman sa junior high school digdi sa UST about the Holy Rosary. Kalalo kami mga Dominicans, ang labaon na rosaryo na nasa kaliwang bahagi ng aming parang espada po yun, kasi po a rosary is a weapon against the enemy, lalo na sa demonyo. Alam po ninyo mga tugang na ang rosaryo kadalasan ay ginagamit po yan sa pagpapalayas ng demonyo. Kaya nga pag exorcism, nakikita natin palagi may dasal ng rosaryo kasi takot po ang demonyo magrosaryo. Kaya ingat-ingat lang po kayo kung kayo ay takot at tinatamad na magrosaryo, ay baka unti-unti na kayong nakukup-kup kan demonyo. Mag-ingat po kayo. Mag-ingat po kayo. Kaya pray the rosary. Love to pray the rosary. Yan po ay napakahalaga. Sabi ko nga kanina, ang rosaryo po ay biblical, Dahil hindi po, sasabi kasi, ay wala naman sa Bible ang rosary. Hindi po, maling-mali pa kayo. Ang lahat po na rosary ay ang tungkol sa rosary is the meditation of the mysteries of Jesus, the life of Jesus, the events of Jesus, the death of Jesus, and the resurrection of Jesus. Napakaganda po yan. And of course, with the Blessed Virgin Mary, who, tandaan po natin, si Blessed Virgin Mary was chosen by God the Father to be the mother of Jesus Christ. Kaya napakaganda po mga tugang, na pag may exorcism, ginagamit po ang rosaryo as a weapon. At sabi nga ni Father Fred Naga, that tatlo din, care, C-A-R-E. Ano ang number 1? Pag nag-e-exercise po siya, number 1, ito po ang number 1, go to confession. Bakit? Pag nagkukumpisal ka po kasi, hindi ka makita ni Satanas at hindi nakikita ni Satanas ang kasalanan mo. Kasi purified ka, cleansed ka. Napoprotektahan ka, you are being shielded. Kaya go to confession. Number 2, yung pong prayer, ang tawag natin adoration. You worship God because God alone should be worshipped. Adoration. Kaya nga ang ginagawa ni Father Fred Naga, ay talagang mag-holy hour yan in front of the Blessed Sacrament. Adoration talaga importante. At ang pangatlo, mahalaga po ito, rosary. Rosary. Ang rosaryo po, talagang ginagamit nila yan. Nag-rosaryo sa, at habang nagpe-perform siya ng exorcism, yung mga kasama niya, tuloy-tuloy ang pag-rosaryo. Kasi sabi natin na bawat beads na yon parang, bala. Bala po yan, laban sa kalaban. At tandaan po natin, hindi kasi natin nakikita ang kalaban, Ang kalaban natin, spiritual, Kaya napakaganda po na gamitin po natin ang rosaryo. At tandaan po natin na si Mama Mary sa Genesis chapter 3 verse 15, nandun po yung babae who will crush the head of the serpent. At ginamit dun woman who will crush. Sino yung woman na yun? Actually, ginamit din uli yan doon sa Gospel of St. John. Mga kaibigan, nang sinabi ni ni Jesus kay Mother Mary doon sa Cana, woman, woman, that is not my hour yet, wala pa sa oras. Tandaan po natin, yung rosary, napakahalaga po yun. And then, at ang sunod, yung E is the Eucharist, ang pagsisimba. Ano bang importante mga tugang? Tinanong ko sa isang estudyante, what is more important? Attending masses or going to classes?
Father, hindi po kami maliligtas kung hindi tayo magsisimba. Kasi ang pagsisimba po ay nagdudulot sa amin ng grasya. Pero ang pagklaklase namin, totoo, nakakatulong din po yan. Pero hindi po talaga makakatulong yan sa aming kaligtasan. Pero ang misa ay talagang nakakatulong yan sa aming kaligtasan. Kaya importante po na sa amin ang misa. Pero bakit kayo minsan may mga taong ayaw magmisa? Ano? Ayaw magsimba. Ano? Siguro bato-bato sa langit, mga pare huwag naman sana kayo maging tamad because kayo mga pare, we are dispensers of the graces of God. Kaya nga, ang misa po, magmimisa ako, Father, sa sampare, magmimisa ako pag may stipend. Hindi po, alam mo, hindi man sa pagmamalaki. Ako po, nagmimisa ako sa patay. Kahit walang stipend, pagmimisahan ko po yan. Actually, ako po ay parish priest sa Manawag, sa UST. Talagang, sabi magkano, hindi okay na po yun, limos ko na po yan sa patay. Huwag niyo akong bigyan. So, yun po, kahit pwede naman ako magmisa na walang stipend Pwede ako magmisa na walang bayad. After all, hindi mo talaga pwedeng bayaran ang misa. At minsan nangyayari, kahit napakalayo po yun, napunta pa ako doon sa Sorsogon, sa Magallanes, para magmisa. Binibigyan ako, sabi ko, okay, na po ito? Abuli ko na rin po ito sa inyo. So, alam mo, pwede rin po. Kaya bato-bato sa langit, tamaan, wag magagalit. Kapatid ko mga pare, pwede po naman tayo magmisa kahit na walang, walang stipend. Kasi ang misa po, yan po the highest form of prayer. At the same time, alam ba ninyo, it's a privilege po maging pare. Bakit? Ang pari lang po kasi ang pwedeng ang tinapay gawing katawan ni Kristo. Ang alak, yan, ang pari lang po ang makagagawa nito na ang alak magiging dugo ni Kristo. Walang ibang makagagawa nito kundi ang pare. Pagkatapos, ayaw pa tayo magmisa. Ayaw tayo magmisa, baka hinuhugakan ka, tinatamad ka. Pagod na ako si Father, marami na akong, alam mo, noong Sabado, nung Linggo, may kaibigan akong pare. Ano ang misa niya? Kasi sulo-sulo sa parokya, may misa sa baryo, may misa sa poblasyon. Sabi niya, 5. Sabi ko, sige po, pwede, tutulong pa ako sa inyo. Kinuha ko yung misa niya sa baryo. At least, na lang siya, 4 na lang ang misa niya. Kawawa Pero kahit na ganon, hindi po siya nag-give up. Nagmimisa pa rin siya. Kahit na nga, alam mo, dapat pagmisahan, kulang po ang mga pari ngayon kulang na kulang kay minsan sa isang barangay, sa isang parokya, 4 ang barangay niya na pagmimisahan. Patapos 3 ang misa niya sa poblasyon. Ilan 7. At kung wala pa siyang kasamang pare, sino ang mimisa? Kaya kawawa. Napakahalaga po ang misa, Kaya nga, ito po ay mahalaga. So, sabi ko nga kanila, Eucharist is important. To drive away the devil, importante po yun. Confession, adoration, rosary, and the Eucharist. Kaya importante po ito. Kaya bukas, Our Lady of the Rosary bukas, sana magbigay naman tayo, maglaan naman tayo ng panahon. Sabi nga let's spend some time. Magmisa ka sa umaga o sa hapon, find time. Father, wala, busy po kasi ako Alam mo, sa taong ayaw, palagi siyang makakakita ng dahilan. Pero sa taong gusto, palagi siyang makakakita ng paraan. Si isay ka duman, sino ka doon? Humahanap ka ba ng paraan? Humahanap ka ng dahilan? Ano kaya kung sa araw na ito o ngayong araw na ito, kasi pinagkakaitan mo ang Diyos. Pagdating sa mga religious things, pagdating sa mga bagay-bagay, pinagkakaitan mo siya. Sinasabi nga sa English, short change. Bakit pagdating sa Diyos, talagang kuripot tayo? Ano kaya kung sabihin sa iyo ng Diyos ngayon? Ngayon lang ngayong araw na ito, kukunin kita. O ngayong araw na ito, hindi na kita bibigyan ng oxygen.
sa pinagkakait mo sa akin, hindi mo ba ako pwedeng bigyan ng panahon mo? Marami tayong panahon, pinaglalaan natin ang panahon, ang maraming bagay, ang mga mundong bagay, ang ating kayabangan, ang ating pagiging makasarili. Pero ito po ang tanong ko, pwede mo bang bigyan ng panahon ang Diyos sa buhay mo? Kailan mo siya bibigyan ng panahon? Pag ikaw malapit ng mamatay? Alam mo, ikukwento ko muli sa inyo mga kaibigan. Merong isang nagkumpisal sa akin. Pinakumpisal ko talaga siya kasi sabi ko, baka po, alam mo naman, critical ka na po. Sana makapagkumpisal ka na. Sabi, hindi, saka na, Father. Pag malapit akong mamatay, talaga, alam mo kung kailan ka mamamatay? Di kwentuhan kami. Pero in other words, napakumpisal ko siya. Nga lang, nang napakumpisal ko siya, after one day, nung madaling araw, nagkaroon siya ng cardiac arrest, namatay. At hindi na siya nabigyan ng anointing of the sick. Pero at least, nakapagkumpisal siya. See, tingnan mo, napakahalaga po, bigyan natin ng panahon ang Diyos. Kasi pag hindi natin binibigyan ng panahon ang Diyos, mawawala tayo sa piling ng Diyos. Ang tanong ko, gusto mo bang mawala sa piling ng Diyos bago ka mamatay? Ganun ba? Mag-break muna tayo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Mga tugang, abangan ta sa DCGB Radio, ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyan na aldaw sa muyang mga Dominicans, sa muyang sineselebrate ang kapiyasan ng isang madali na maging santo. Ordinaryong tao lang po siya. Hindi naman siya pare. Ano? Siya po ay ano ito? So, siya po ay si Bartolo Longo. Okay? Napakaganda. She is a Dominican friar and of course naging siyang at ito po ang maganda sa buhay niya na-convert siya po sa pagiging Katoliko. Naging Katoliko po siya. Pero dati sabi si Bartolo Longo ito po ang sa iyang istorya. Sabi nga supposed to be the third order of the Saint Dominic, Pier Giorgio Frassati and Bartolo Longo, who will be proclaimed saints. Giorgio on September 2005. Ito po ang 2025. Okay, so maganda po itong istorya niya. Si Bartolo Longo. So gusto kong itao sa inyo mga tugang ang istorya ni Bartolo Longo. Okay? Siya po ay ipinanganak sa isang mayamanon na pamilya, a wealthy family, noong February 10, 1841 sa small town of Latiano near Brindisi in the Kingdom of the Sicilies. His parents were devout Catholics. In 1851, ang kanyang tatay ay nagadan. Despite Longo's father wanting him to study in order to become a teacher, Longo was set a becoming a lawyer. Naging lawyer po siya. And ito po ang nangyari. So in 1860s, the Catholic Church in Italy found itself at odds with a strong nationalistic movement that inspired the cause for Risorgimento. Okay? Ito po ang niya. Pero gusto kong bigyan daan mga tugang yung conversion niya sa pagkakatoliko. So over the years, si Longo apparently suffered from demonic possession. Okay? Magayon kasi dito papasok ang istorya ng Rosario. Okay? Siya po ay talagang nagkaigwa ng demonic possession with a body reduced to skin and bones. Grabe two possessed eyes, frazzled nerves, a devilish bird, and a stomach ailment doomed to accompany him for the rest of his life. Yan, grabe. He felt an ominous presence at his side, a being and referred to as an angel, a dark companion. His life became one of depression. Talaga? Grabe Depression, nervousness, and confusion. One of his professors, Vincenzo Pope, Pepe, by the way, recognized the dramatic change in Longo's behavior. The Dominican friar and Catholic priest Alberto Radente
and the religious sister Saint Caterina Volpesile also befriended Longo. So inamigo pala si Longo and introduced him to the devotion sa Mama Mary, to the Blessed Virgin Mary, especially sa Rosary. At sa tabang na ini, with their aid, Longo chose to abandon Satanism. Ay dati pala siyang satanista. Ano? Itong taong ito talagang satanista, and return to the Catholic Church. So makikita natin the power of the Rosary. Ano? The power of the Rosary, na-convert siya po dahil sa Rosaryo. Ano? At nawala po siya sa pagiging angkan ni Satanas. He reportedly visited Asayans and held up a rosary declaring, "I renounce spiritualism because it is nothing but a maze of error and falsehood." Yan. At noong October 7, 1871, Longo became a Dominican tertiary. Kaya nga, ngunyan sa mga Dominican, October 6, sa tuyang inaalala o sineselebrar ang sa iyang kapistahan. Ano? So, ang ginibo niya, Longo became a Dominican tertiary, di ba? At ang ginibo niya kasi pinalitan ang kanyang pangalan, ang pangalan niya Rosario. He also became to know some Franciscan friars with whom he helped the poor and incurably ill. Bartolo also kept up his law practice. Yun. Ano pa rin siya, di ba? Abogado. He went to the village of Pompey to take care of the affairs of a friend, Countess Mariana Farnarora de Fosco. Yun. Nung nyakot siya sa Pompey, Longo later recounted, he was shocked at the erosion of the people's faith. Talaga, no? He wrote, their religion was a mixture of superstition and popular devotion. Yun po mga tugang, ano nangyari dyan, ano? A mixture of superstition and popular tradition. For every need, they would go to witch. Pupunta sa mga mga aswang and sorcerers in order to obtain charms and witchcraft. Through talking to the citizens, Bartolo came to recognize their severe lack of catechesis. Yun ang problema pala. Kaya nga maraming nahuhulog sa mga maling aral kasi walang nagtuturo sa kanila. Yun ang nakita niya doon. So, talagang importante talaga ang mga pagtuturo. When he asked one if there was only one God, ang sabi, when I was a child, I remember people telling me that there were three. Now, after so many years, I don't know if one of them is dead or has married. Tanda no mga tugang So, si Longo was deeply troubled by the confused beliefs of the people he encountered at Pompey. So, doon po ang nangyari. So, nahiling niya na yung mga tao doon sa Pompey ay confused. At then paniniwala nila ay mali. He was so depressed that he even struggled with suicidal thoughts. Grabe, reminiscent of his time as a satanic. Nagipala siyang satanic priest. However, he remembered the Blessed Virgin's promise to Saint Dominic. Ito po ang pangako ni Santo Domingo. Ito tandaan po natin, ito pangako ng Mama Mary kay Santo Domingo. Ito po, he who propagates my rosary will be saved. Ang sabi ko, kung si Simon ang laganap ng aking rosaryo ay maliligtas. So, makatuwid, ang rosaryo ay talagang kasangkapan sa kaligtasan. And this promise convinced him to encourage public devotion to the rosary. Ito po ay mahalaga Kaya nga ngayon na bulan ng Oktubre, at sabi ko nga sa mga estudyante digdi sa UST Legazpi, sabi ko,
pray the rosary so that we can drive the devils away. Ito po talaga eh. Ano? Kaya nga, magdasal tayo ng rosaryo. Ano? Kung siguro dahil sa marami na mga the devils are not no longer away, are with us, is because dahil sa hindi na tayo nagdarasal ng rosaryo eh. Tandaan po natin, ang pangako, if we pray the rosary, we can drive the devil away. Yun. Kaya if we do not pray the rosary, we cannot drive the devil away. Yun. Napakahalaga po ito. At convinced siya. So, ang ginawa niya, he encouraged the people to pray the rosary. At dahil doon sa pagdarasal ng rosaryo, maraming mga tao ang nagbalik loob sa Diyos. Yan, napakahalaga po ito. Nagbalik loob sa Diyos. Kaya nga, maganda po ito magdasal tayo ng rosaryo. Ito po ang ginawa ni Longo eh. So that's why Longo continued promoting the rosary until his death on October 5, 1926 at the age of 85. Yun. Kaya the piazza on which his basilica stands has since been named in memory of Longo. His body is encased in a glass tomb. He is wearing the mantle and regalia of a knight, Grand Cross. Yun po ang ni legacy ni Bartolo Longo, ang pagdarasal ng rosaryo. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga pagirumdom. Ang oras tabi ngunyan is 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini, DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At ito po nga ni ngunya na sa tuyang pinag-uurulayan
ang manunungod sa rosaryo. Importante po kasi ngunyan, na magpangaji po kita ng rosaryo. Because, ulitin ko lalo sa mga Dominicans, the rosary is our weapon. Kaya nga, sa kaliwa namin, may mahabang rosaryo kami doon that would symbolize also as a sword. Kasi ang espada nasa kaliwa, hindi ba? Yun, gamit po namin yan. And remember, the Holy Rosary is one of the most beautiful and powerful prayers in the Catholic tradition. At ito po, ang importansya nito, actually, ang sabi ko nga ni Kasubago, it is deeply rooted in both Scripture and the teachings of the Church. Now, parang maintindihan tayo ang rosaryo, mga tugang. Ang rosaryo, ay hindi lang po yan a recitation of the Our Father, Hail Mary, Glory be. It is a meditation. Ano ang meditation? Yung paghurup-hurup, pagnilay-nilay tungkol sa buhay ni Jesus at ni Maria. Yan, napakaganda po ito. So, dapat let us reflect on its purpose, its spiritual benefits, and the connection to the life of Christ and the Blessed Mother. Una, ang rosaryo po is a scriptural prayer. Bakit? Lahat po na nandyan sa rosaryo, nasa Bible. Yung Our Father, di ba nasa Bible? Yung Hail Mary, nasa Bible po yun. Kaya nga, the rosary is profoundly biblical. Each of the mysteries of the rosary invites us to meditate on significant events in the life of Jesus Christ and the Blessed Virgin Mary. For example, ito may apat na mystery tayo. Pagdating sa joyful mysteries, ano ang focus natin doon? The Annunciation, nasa Bible po yan. The Visitation, nasa Bible po yan. The Nativity, nasa Bible po yan. The Presentation, the Finding in the Temple, nasa Bible po yan. Wala na ba sa Bible, Father, ang rosaryo? Talaga? Mag-isip-isip ka naman. Now let's meditate on the sorrowful mystery of the rosary. Nasa Bible po 'yun. And when we recite the sorrowful mystery, we try to meditate on the passion of Jesus Christ. Ano yung nasa sorrowful mystery? The agony of Christ in the garden. The scourging at the pillar, nandoon po 'yun eh. The crowning with thorns. He was crowned with thorns. His carrying of the cross, his crucifixion, nandun po yung lahat eh. The glorious mystery. Pagdating sa glorious mystery naman, sa tuyang sineselebrate po ang resurrection. Saan ang resurrection? Nasa Bible. Ascension, the coming of the Holy Spirit. Yun po mga tugang. Even yung luminous mystery na inintroduce ni Pope St. John Paul II noong 2002. Ano po yun? Doon hinighlight yung public ministry of Jesus. Kaya nga sa luminous mystery, unang first mystery sa luminous? Baptism. Na paggirumdum sa tuya na this is my beloved Son in whom I am well pleased. Listen to Him. Yan, pakinggan natin si Jesus. Baptism. Nandoon yung wedding at Cana. Nandoon yung transfiguration. Nandoon yung proclamation of the kingdom of God, hindi ba? At yung nandoon the institution of the Holy Eucharist, the Last Supper. Tanda natin, when we pray the Rosary, we are essentially walking through the gospel with Mary. Yun, kaibahan ta si Maria. Contemplating the life, death, and resurrection of her Son, Jesus Christ. Kaya when we pray the Rosary, kaibahan ta si Maria, we are led to Jesus. Okay, tandaan mo sa kasalan sa Kana, anong sabi ni Mama Mary? Gawin ninyo ang pinag-uutos niya. Do whatever He tells you. Actually, ito po ang gusto ni Mama Mary. Kaya di ba sabi sa Bible, pray without ceasing. Magdasal tayo, magdasal. Kaya wag tayong panghinaan, kaya magpangaji.
Number 2, napakahalaga sa rosary. Because every time we pray the rosary, we bring ourselves closer to Jesus. Totoo yan eh. We bring closer to Jesus through Mary. Because tanda natin, sino ba ang nagdala kay Kristo dito sa mundo? Di ba? Si Mama Mary, ang kanyang nanay. Isinilang siya ni Mama Mary. Kaya ganun din po. Ang tandaan po natin. The rosary is a Marian prayer. But it's ultimately, ang purpose nito is to bring us to Jesus. To lead us to Jesus. Parang masunod natin si Jesus. Kaya sa rosary, ito ang dasal na tularan natin si Maria, palagi si Maria nagdarasal. Mary is the perfect model of discipleship. And by meditating on her life and her role in salvation history, we learn to imitate her virtues, especially the virtue of humility. Ang problema sa atin kasi minsan, dahil sa siguro marami tayong pera, marami tayong kaalaman, marami tayong impluensya, marami tayong matalino na tayo, pero mayabang. Ano bang pagyayabang mo? Mamamatay ka, bro. Mamamatay tayong lahat. At tandaan natin, pag namatay tayo, asang napakagandang kasangkapan pag namatay tayo, ang rosaryo. Bakit? Kasi kung tinupad natin at sinunod natin ang ugali ni Maria, tulad ng humility, at ito na lang sa pag-meditate ng Annunciation. Kung si Mama Mary mayabang, hindi niya tatanggapin ang alok ng Diyos sa kanya. Ano sabi niya? Let it be done to me according to your word. Okay? Yun po yun eh. Let it be done to me according to your word. Obedience eh. Faith, love for God. Alam mo, si St. Louis de Montfort, may sinulat po siya sa True Devotion to Mary. Ano sabi niya? Nasa page 50 to 59 po yun. Ang sabi ni St. Louis de Montfort, ang True Devotion to Mary, to Jesus through Mary. Totoo naman eh. Sino ba ang nagdala kay Jesus sa mundong ito? Si Mary. At kaya nga, tularan natin si Maria because Mary is the surest and most perfect path to Christ. Siya po ang talagang daan eh. Kasi nga, dahil sa kanya, si Jesus ay naisilang sa mundo dahil kay Mama Mary. Kaya nga, siya yung babae na nung si Adan at si Eva ay nagkasala, siya ang babae na tutulong sa Diyos sa pagligtas sa tao. Kaya kailangan tao eh. Si Maria po ay tao, hindi po siya goddess, hindi po siya diyosa. Kaya nga ang palagi inaalok tayo sumunod kay Kristo. Hindi sumunod sa Kanya. Hindi gawin yung gusto niya. Gawin natin yung gusto ni Kristo, hindi yung gawin yung gusto ni Maria. Tandaan po natin, Mary as our spiritual mother intercedes for us and brings prayer to Jesus. Bakit? After all, pinahalagan ni Jesus si Mama Mary. Nung siya'y malapit ng mamatay doon sa krus, sinabi ni Jesus? Kasama nandun yung alagad, nandun yung isang apostol, si John. Sabi niya? Woman, behold your son. Hindi ba tinawag si Maria woman? Yun na po yung woman na sinasabi na magliligtas. Magiging kasangkapan sa kaligtasan. Kaya si Mary doon, parang co-mediatrix. Kasi, dahil kay Maria, nailigtas tayo. Ang tagapagligtas, siyempre, si Jesus. Pero kung hindi naman sinang-ayunan ni Maria at hindi si Maria naging kasangkapan sa kaligtasan, hindi tayo maliligtas. Dapat may kasangkapan kasi. Ang kasangkapan sa kaligtasan ay si Maria. Ang tagapagligtas ay si Jesus. Sana po, natin yan ha. Si Maria ay hindi po siya tagapagligtas. Siya po ang naging kasangkapan o daan na tayo ay maligtas kay Kristo. Yun, kasangkapan. Kaya nga ito ang alok ni Mama Mary. Palagi itong sinasabi niya,
Mama Mary command us? Ano? Kung mahal natin ang Diyos, ito ang command ni Mama Mary. Do whatever Jesus tells you. Yan po. Anyway, babalik po si Father Butch pagkatapos ng mga pagiromdom. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratt Siambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At ngayong buwan ng Oktubre, ito po ang pinapaalala sa atin, magdasal ng rosaryo. At sabi ko nga kanina, yung kwento ni Bartolo Longo, dati siyang satanista, pero dahil sa rosaryo, siya po ay na-convert sa Katoliko. At siya po ay naging kasangkapan sa pagpapalaganap ng rosaryo doon sa Pompey. At sa pagpapalaganap ng rosaryo sa Pompey, yung mga tao sa Pompey ay nagbalik loob at naligtas. Yan po talaga. Kaya gamitin po natin ang armas na ito. The rosary is our weapon against the enemy, against the evil one. Okay? Kaya nga, yun po, ulitin ko, nung pag nag-exorcist, palaging may rosaryo. Kaya sabi nga, bawat Kristiyano, sana may dalawang bagay, may panyo at may rosaryo. Huwag kang aalis ng bahay na walang rosaryo. Kung hindi naman, paalala po yan. Kung hindi ka nakakapagdasal ng rosaryo, at least you just meditate
on the mystery of the Rosary. No, halimbawa, ngayong araw na ito ng Lunes, meditate on the joyful mystery. Ano yun? Annunciation, for example. Napakahalaga po yun. Kaya nga, sa Annunciation, imagine mo po yung nangyari kay Maria nang dinalaw siya ni Anghel Gabriel. Imagine mo po yan. Kasi alam mo, ang maganda po kasi, imagination. Gamitin po natin ang rosaryo bilang armas. Alam mo, the church has long recognized the rosary as a powerful spiritual weapon against sin, temptation, and forces of evil. Alam mo, si Pope St. Pius V, sabi nga, attributed the victory of the Christian fleet at the Battle of Lepanto. At paano na nanalo sila nung 1571? Paano sila nanalo? Because of praying the rosary. That is why October 7, the feast of Our Lady of the Rosary was established to honor Mary's intercession. Alam mo, ganun din po ang nangyari noon eh. Kasama po ako nung People Power noong 1986 doon sa EDSA Revolution. Yung 1986 po yun. Ang ilan siguro sa inyo, hindi pa isinilang. Pero nandoon po kami. Kaharap namin ang mga tangke. At the same time, isa po ako sa mga natirgas. Nandun po kami noon. Hindi pa ako pare. Dominican student po ako noon. At alam mo, ang dala po namin, rosaryo. At hindi lang nagdala ang rosaryo. Habang kami naghihintay, nagdarasal po kami ng rosaryo, tuloy-tuloy po yun eh. Kaya tingnan mo ang rosaryo, tuloy-tuloy. Hindi ba walang putol? O tuloy-tuloy po yun. Kung tutusin natin. Kaya ipagpatuloy po natin ang pagdarasal ng rosaryo. Never give up. Huwag kayong manghina na magdasal ng rosaryo. Sige lang. Actually, maraming paraan magdasal ng rosaryo. Pag ako po ay nagiging chaplain sa mga pilgrimages, hindi po kami nagdarasal ng rosaryo for the sake of compliance. Yung problema sa atin kasi minsan sa mga Catholic school, do we pray the rosary with devotion or we pray the rosary with compliance lang? Para makapagdasal ka lang. Para sabi nga, maano mo lang obligasyon. Hindi po, you will never be happy. Okay? You have to pray the rosary with devotion. So, ang gagawin ko, okay, halimbawa, nasa bus na kami. Okay? Lunes kunyari, as we have this pilgrimage, let us meditate, like Mary, the mystery of the joyful mystery of the Holy Rosary. Let us first meditate on the Annunciation. So, pwede mong basahin po yung Gospel sa Annunciation. Pwede po yun. And then, try to have some silence. Alam mo, doon sa Oslo, may nagsabi sa akin, sa Norway, kahit hindi mga Katoliko, nagpagdarasal ng rosaryo. Sumasama sila sa pagdarasal ng rosaryo. Anong ginagawa nila? They join the rosary. Then, ang ginagawa nila, binabasa po nila yung scriptural passages ng mystery ng rosaryo. So, after that, yun lang. Then meditate. And then imagine. Or for example, sa Annunciation, ini-imagine nila si Mary, dinalaw ng anghel. Just imagine. Dapat there's a power of imagination. Imagine mo po niyan. Pagkatapos, si Maria, nagulat. Pero sabi ng anghel, Hail Mary, yun, full of grace. Si Maria, puno ng grasya. Alam mo, walang ibang babae na sinabihan ng anghel na puno ng grasya. Wala pa. Si Mama Mary lang at nasa Bible po yan. Walang iba. Mayroon bang tinawag na Hail Mary, full of grace? Wala. Si Maria lang. Kaya napakaganda po yun. Alam mo, gamitin po natin ang rosaryo bilang sandata natin. Tulad ni Padre Pio. Ang sabi nga ni Padre Pio, he called rosary as his weapon. And countless saints have testified to its power and spiritual warfare. So when we pray the rosary, we invoke Mary's protection and ask for the grace to remain steadfast in faith. Alam mo, marami ang naitutulong na
sa pagdarasal ng rosaryo. Una, nagiging kalma ka, di ba? So, rosary, nakakataon ng peace and grace po yan. Tanda natin, in 1917, in the apparitions at Fatima, ano sabi ni Mama Mary? Our Lady repeatedly asked the faithful to pray the rosary daily for peace in the world and the conversion of sinners. Kaya nala, araw-araw kay Maria. Yun, araw-araw. Magdasal po tayo ng rosaryo. Ano? Ito po, pray for peace in the world. Ang gulo na ng mundo ngayon. At marami ng mga umaalis sa pagkakatoliko dahil na-eskandalo din siguro. Mary promised that through the rosary, many graces would be given and hearts would be transformed. Tandaan po natin, the rosary is a prayer of hope, uniting us with heaven and reminding us that God's love and mercy are greater than any trial we face. Tandaan po natin the rosary is not merely a recitation of prayers. Sabi nga ni Pope St. John Paul II sa kanyang apostolic letter, Rosarium Virginis Mariae noong 2002. Ito pang sabi niya, rosary is a compendium of the gospel. So nandun po yung summary ng Bible, ng gospel. Meditating on the mysteries, we enter into the depths of Christ's life and allows His love to transform us. The repetition of the Hail Mary helps us to focus our minds and hearts, creating a rhythm of prayer that draws us into a deeper communion with God. Now, napakahalaga po yun. So, tandaan po natin, the rosary is a gift from heaven. The rosary has been entrusted to the church by the Blessed Virgin Mary. And tradition, ito sabi sa tradition holds that Saint Dominic, kami mga Dominican, received the rosary from Mary in the 13th century as a tool for combating heresy and fostering devotion to Christ. Kaya nga, naalala ko po, noon, ang mga unang mga Dominicans, pag sila po nagpipreach, ang isa sa kanila nagpipreach, ang isa sa kanila nagdarasal ng rosaryo doon sa likod. Kaya nga sabi nila, bakit ang preaching ng Dominican ay effective? Because of the praying of the rosary. Pero kaya ngayon, meron pa kaya? Mga Dominicans ba, pag nagpipreach, meron isang pari na nagdarasal ng rosaryo sa kanya? Sana nga. Bato-bato sa langit, tamaan, wag magagalit. That's real talk lang po tayo. Sana po ibalik natin yung napakaganda. Kaya rosary has been a treasure of the church, encouraging the faithful to holiness. Tandaan po natin ito. Praying the Holy Rosary is a way to unite ourselves with Jesus and Mary, to grow in holiness and to intercede for the needs of the world. Kaya sabi nga sa Our Lady of Fatima, pray the rosary every day to obtain peace for the world and to end the war. So napakaganda po. Bukas, October 7, mayroon pong mangyayaring, maganda po ito. Paalala lang po, bukas October 7, bukas mayroon po tayong magandang gagawin. Ano po ang magandang gagawin natin? Ito po ang paalala sa atin na magkakaroon po tayo ng National Day of Prayer and Public Repentance. Kaya nga bukas, let us come together as one nation to pray for mercy, to repent for our failings, and to seek healing for our land. Ito po ay sponsored ng the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, is calling all of us pray. Sabi nga, urging the faithful to unite in prayer and reflection by observing the National Day of Prayer and Public Repentance. Bukas po yun. Sana po labanan po natin ang korupsyon, labanan po natin ang ating mga kasalanan. Kaya nga po bukas, sana makapagsimba tayo at magdasal ng rosaryo.
ito po ang panyaya sa atin ng CBCP, National Day of Prayer and Public Repentance. God bless you everyone. Ito po muli si Father Butch Bombase, OP, pansamantalang namamaalam. And remember always to pray the rosary every day. Sana may rosaryo tayo lagi sa ating mga bulsa. God bless and thank you po sa ating technical and IT and production. God bless. Bye. Bye-bye.